guys! Welcome to my channel! So for today's video, I'm gonna show you this look. The Gandang Pulbo at Liptint lamang. Sa Gandang Pulbo at Liptint, hindi lamang pulbos at liptint yung ginagamit. Meron pa tayong iba't ibang mga sikreto. Nang una sa lahat, ito yung Jejo Aloe Eyes. Ito yung soothing gel lotion na gagamitin natin sa ating mukha. Ilagay ko po yung Jejo Aloe Eyes sa fridge. So, medyo cold po ito. So, ilagay natin sa ating face. Ito yung magsisilbing moisturizer po natin. Ipapastay lang po natin ito sa ating skin for 5 minutes. Meron po ako dito ang dalawang lip tint. Isa yung lip and cheek tint na ganito. At another lip and cheek tint din na ganito. Both are from Eyebrow. So, ilalagay po muna natin ito sa aking cheek. Circular motion po, pataas. Lalagyan pa po natin. Po nito ay maglalagay po ako ng Olay Natural White. So, mura lang po ito. Nasa 20 pesos. Yan. Meron pa pong presyo. So, 20 pesos, mabibili kahit saan. So, ilagay natin sa ating face. Meron po siyang effect na instant white. So, hindi lang po ito yung skin natin. So, nagbibigay po siya ng instant white at instant glow. Dinamihan yung lip tint natin kanina kasi natatabunan po siya ng natural white pinkish glow ng ating Olay. So, ito po yung skin. Fresh. So, after that po, ay lalapatan po ng pulbo to make it look more natural. Lagyan po natin ng maraming pulbo kasi mainit sa labas. So, you can reapply po ng pulbo after an hour or after 30 minutes or kahit 2 hours. Depende po sa feeling niyo. But for me, I reapply powder after an hour. Para fresh pa lang. Pwede po itong gamitin ng mga high school kasi bawal yung makeup sa school. So, pwede po ito. Next step po natin is yung kilay. Huwag po natin lalagyan ng on-flick na kilay. Yung gagawin lang po natin is to fill in the missing kilay. So, katulad nito. Let's just fill in. Dito din, kabila. So, meron diyang maninipis na kilay. Yun yung problema. Pag manipis yung kilay. Sa akin naman, papasalamat naman ako kasi hindi naman siya masyadong manipis. Medyo bashy naman siya. So, thank you, Lord. Pero tips ko po sa mga maninipis na kilay, sa akin manipis din yung kilay ko when I was in high school. But then, you have to shave your kilay regularly. Nakakatulong, girls!
yung pag-groom ng kilay every month sa pagpapakapal ng kilay. So, kung manipis yung kilay mo, i-groom mo lang ng i-groom, then after several months, magiging makapal na yan. Yan lang. So, ito lang yung gagawin mo. You just fill in the missing kilay. After that, maglalagay tayo ng ating mascara. Kahit anong mascara na meron kayo, it works. The final one is to finally put on your lip tint sa lips. So, I have here from Everbelena also. Mabibili kahit saan. So, mura lang to guys. Kayang-kaya ng mga estudyante. So, niraramihan ko kasi hindi naman long-lasting yung tint na to. Kaya niya mga 2 oras, 3 oras, and then after that, you can reapply. So, alam ko, girls, meron naman kayong lip tint sa inyong mga bulsa, so just reapply. Kumuha kayo ng tissue paper para maging natural yung lips. Okay, so, babalikan ko po kayo sa aking final look. If you're new to my channel, please don't forget to hit like, hit the bell, and subscribe. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!